Actually, wala. Ewan ko, yan yung problema sa aming dalawa. Hindi kami very romantic people. Kasal ba daw kami ni Bana, ni mayong buntag. Happy Miyerkules. Miyerkules tayo dito ngayon sa Netherlands. Alas 8 ng umaga. Hindi pa pala malapit na. Nakalis na silang dalawa. And then, as you can see, nakapag-shorts ako. Buong araw. Ayan. Buong kahapon, nag-shorts na ako kasi medyo okay naman. Hindi naman siya masyadong malamig. So, ngayon magbe-breakfast ako, mag-prepare. And then, magsisend ako ng parcel at saka pupunta na din ako ng work. So, hanggang gabi tayo ngayon. Maghahanda lang ako ng aking dinner na madadala sa trabaho. Aalis pala ako ng maaga kasi dadaanan ko yung post. Mag-ship ako ng post, mga rattan bags na pina-reserve sa akin. Papadala ko na. Alam nyo, nagkakaspa na talaga ako dito sa Netherlands. Diba? Problema ko talaga yung kaspa. Kaya din nagkukulay ako ng hair para hindi masyado makita yung kaspa sa scalp. Kagabi nag-ano ako ng oil sa ulo ko. Yung sabon na binili ko, shampoo, hindi naman gumana. So, gumana lang siya ng ilang buwan tapos parang nasanay na. Bumalik ulit yung aking mga kaspa sa hair. May talaga is very special to me na month kasi madaming mga celebrations, no? Birthday ko, Mother's Day, birthday ng mama ko, anniversary pala namin ni Bana nung May 10, at saka birthday ni Sofia sa katapusan. Sobrang special sa akin pag May. Tapos, umuwi kami sa Pilipinas talaga. More on May kami. Kasi nga, madaming celebrations. And then, papunta na sa birthday ng papa ko, which is June. Ano bang ginawa namin nung anniversary namin ni Bana? Actually, wala. Ewan ko, yan yung problema sa aming dalawa. Hindi kami very romantic people. Hindi. Wala kaming mga ganyan. Walang mga pa-candle. Wala kaming mga pabulaklak. Si Bana talaga. Dati naman, nagbibigay siya. Tapos parang naano siya one time sinabi ko, magkano? Sana binili mo na lang yan ng ganun-ganun. Di mo na kailangan. Pero you know what? When you're in a foreign country na ganyan yung culture nila, dapat i-accept natin. So, huwag tayong magtanong sa pera. Kasi paminsan-minsan lang yun, diba? It's once a year lang siya nangyayari. So, huwag tanungin yung price. Yan yung tip ko sa inyo. Kasi ngayon, parang naghanap na ako ng flowers. And then, di naman siya nagbibigay. Pero last year naman, in fairness, binigyan niya ako ng magandang bouquet ng bulaklak. Ngayon, nagbigay naman din siya. Pero actually, hindi naman talaga siya importante, diba? So, nung balik tayo sa anniversary namin. So, May 10, anong nangyari? So, nag-free siya sa work, which is, I appreciate. Pero, yung ginawa namin is, naglinis kami ng garden. Kasi, nung araw na yun is maganda yung weather. So, yun lang yung time na makapaglinis kami ng garden. So, mga bagay na yan, natutuwa na ako. And then, pagdating naman din sa food, nahanap si Bana ng soup. So, ito yung kakainin niya. It's an English thing. It's the mulligatawny soup. Mulligatawny, curry soup. Curry soup. Yan yung kakainin niya. Wala ako hinandang espesyal kasi nabisi sa garden, busy. Tapos, kinain ko yung leftover na manok. Tapos siya din nag-soup. Tapos parang basta very simple dinner lang. Naalala ko noon dati may nagtanong if kasal ba daw kami ni Bana, ni Dada. Opo, kasal po kami ni Dada. Wedding anniversary po namin is May 10. Ano na yun? 2008 kami kinasal. So, 13 years na kami ni Dada. So, actually, nabit ko na yung yung ex na work ko. Sabi ko talaga sa kanya dati, ibibit ko yung yung time mo together with your ex. So, nabit ko siya. 13 years na kami. Very simple lang yung kasal namin. Civil lang siya.
hineld siya sa isang reception. Doon kami kinasal, kasama yung mga families. Bali, intimate lang. Mga 80 people lang yung in-invite namin. And, kinasal kami sa isang judge. And then, gusto ko sanang, tawag nito, yung sa simbahan. Kaso lang, magiging, problema yung magpapa-change ng religion si Bana. Kasi, protestante ata siya. Or ano ba yung isa? Jehovah's ata. Para protestante. Tapos sabi niya, hindi naman importante. Basta, very simple lang siya. And then, nag-spend siya ng 1 month dun sa Pilipinas. Nag-off siya ng 1 month sa work. So, nag-spend time kami together. Ganun-ganun. And then, at the same time, nagpa-process na ako nun ng papel. Kasi plano na niya akong kunin. So, within that year, December, nakapunta na ako dito. So, 2008, May kami kinasal. December naman, dito na ako sa Netherlands. So, maganda yung weather today, mga loves. Mga lalabs ko. Kaya, nag-ano ako, gusto kong mag short arms. Short sleeve na mga polo. Kaya ito yung sinuot ko. Actually, nag-change na ako. So, I got my piyaw. Dun nung aking birthday. Ayan o, piyaw siya. Ayan, na black. Ano siya, my lucky charm ngayon is my piyaw. And, di na ako nag-i-earrings kasi 2 earrings na nawala sa akin. Yung isang perlas ko, nawala yung pearl. At saka yung isang, buti yung pangalawa kasi alam ko nawala doon. Yung pangalawa na sinuot ko, mura. So, hindi na ako mag-i-earring sa work. Kasi natatanggal siya gamit ng yung may mask pa. Tapos, meron pang earphone para sa radyo namin. Yung bulaklak ni Daival, maganda pa. Ano pa ngayon? 3 days. Maganda pa din siya. So, aalis na muna ako mga loves. Bye-bye sa inyo. See you mamaya. First break today. Yan o. Ayan yung ating Violet coffee. Yes. So, katapos lang nating magtrabaho, ang daming tao. Tomorrow is holiday. So, it will be fun. Fun bukas. Super busy. Na-miss namin yon. So, ang daming mga Belgian, French people nandito. German din, nagbaha. So, makita nyo yan. Wagamama. Beste gasten, welkom in Design Outlet Roermond. Jouw veiligheid en gezondheid is voor ons van het grootste belang. We vragen je daarom vriendelijk om niet geheel... Danken. Tulog na yung aming gabi. How I got there. Bungga kayo, my card pa si Inday Ika. Thank you, Day. Ayan, o. Ayan. Thank you. Magbihis lang ako saglit, mga loves. And, mainit na. I think I can. I can feel the summer. Mainit na talaga siya. Tulog na si Sofia. Nilagay na ng ama niya. Nilagay ko yung camera para makita ko siya kung anong ginagawa niya. Tsaka ano yung mga lihok-lihok niya ba. Baba tayo mga loves. Kakain tayo ng fruits or water. That's here. Just clearing out some things para bukas. Dire-diretso na siya. Bago siya magbihis. Ayan. So, dito, malapit nang matapos. Ayan. Para yun sa aking mga flowers or etc. Ayan. Kasi bukas holiday. Sila lang ni Sofia. Ayan o. Iibahin niya ni Dada dyan. Kasi may mga tanim na lumabas. Dami niyang gagawin. Ayun. Mga sand. So, finally this year talaga,
Parang matapos na tong garden namin. Kasi matagal na kami dito. Ewan ko ilang taon na kami dito. Hindi pa tapos-tapos tong garden namin. So, ngayon eto. Tapos, doon din may gagawin din dyan mga 3rd week of May. So, medyo before sa birthday ni Sofia. Tapos na to dito. Yung rose na akin is dying. They're fine. Just need to water them. So, alam nyo, gibugas ko doon sa doon sa paggawa ko ng banana cake ba, nilagyan ko ng cashew nuts. Gibugas ko. Tapos ngayon, kumakain ako nito. Ewan ko kung kilala nyo siya. Yung parang cornic sa atin. Pero Casa Mayor, made in Barcelona. Ang sarap-sarap niya. So, i-end ko na yung vlog natin. And abangan nyo yung mga vlogs pa namin.